Talaga bang hindi makatarungan yung naging desisyon na suspension kay Kong Kiko? Yes, kasi it pertains to Representative Barzaga's freedom of speech and expression eh. Naiintindihan ko yung sinasabi ng mga kasamahan ko sa House of Representatives na sinasabi daw nila si Representative Kiko Barzaga maaring damaging doon sa institusyon. Pero alam nyo, wag na tayo maglokohan. Yung pagsasalita ba talaga ni Representative Kiko Barzaga ang damaging sa imahe ng House of Representatives? Bakit ang bilis magsuspende kay Representative Barzaga samantalang yung mga nasangkot sa flood control scandal hanggang ngayon hindi napapanagot? Yung iba dyan, mga congressman, alam nyo, sabi sa batas, lawmakers or public servants, public officials must live a modest life. Pag tinignan mo yung mga politiko, hindi naman modest kung mabuhay they are living beyond their paycheck. Kaya we are sending the wrong message here. If we are really serious about regaining back the trust of the Filipino people sa House of Representatives, suspending Kiko Barzaga is not the way. Hindi mapapanumbalik niyan yung tiwala ng mga Pilipino sa House of Representatives. And in fact, the other way around ang mangyayari. Anong titignan ng mga Pilipino, ng mga ordinaryong Pilipino? Titignan nila, puro kayo mga ipokrito dyan sa House of Representatives. Ang bilis nyo magsuspindi kay Kiko Barzaga, di nyo tignan yung mga sarili ninyo. Well, I understand na dapat talaga merong decorum sa loob ng House of Representatives. Hindi maihihiwalay yan sa usapin ng pangkalahatang pagtingin ng mga tao sa House of Representatives. As long as walang napapanagot sa flood control scandal, as long as hindi nabubuhay ethically ang mga lawmakers natin, walang bibilib sa pagsususpinde kay Representative Barzaga kung ang dahilan nito ay para proteksyonan ang prestige and image of our institution. Kung Eli, we talk about sweldo kanina, wala daw sahod itong si Congressman Kiko while suspended siya. Tama po ba? Alam mo, nakausap ko si Representative Barzaga, wala naman siyang pakialam doon. Kung may sasahurin siya o wala Pero ang pinaka nakakalungkot dito, Radman Kirby, papaano yung mga mamayan ng Dasmariñas? Yun. So, yung voters, the population, the electoral population of the city of Dasmariñas, na-deprive ngayon ng kanilang boses sa House of Representatives. Kaya ang pino-point out ko rin, the will of the electorate should always reign supreme. Ang mamamayan ng Dasmariñas ang bumoto, naghalal kay Congressman Barzaga, hayaan nating husgahan at patulan siya ng mamamayan ng Dasmariñas. Hindi naman kami yung bumoto, hindi kami naglagay. Mamamayan ng Dasmariñas yung naglagay kay Representative Barzaga. Yes po.